Mga kahimas. kamusta ko kayo. Uh, sa mga bagong viewers, welcome to my YouTube channel po. At uh, salamat sa mga always viewers ko and bagong subscriber at sa mga silent viewers ko, thank you po. Ah, uh, meron tayong videos mga kahimas. Ibabaapin. So ayan kayo mga kahimas, yung BIOS. So kaya po siya ganyan ay pininturahan po siya at uh, Niligay na 1,000 then 2,000 bago magsagawa na pagbabaping upang pumantay sa mga panel yung orma or, or mabawasan yung mga kung tinatawag na mga balat suwa or orange skin kung tawagin para magpantay sa original na nakulay meron po siya mga small na tama kaya per panel na nangyari pininturahan ayan So kailangan po siyang i-bapping upang manumbalik at kumintab ang kanyang mga body painted. At gagamitan ko lamang po siya ng step 2 rubbing compound or 2.0 rubbing compound na nabibili niya sa mga handyman, Ace Hardware, Blade at kung saan may available kayo na ng mga rubbing compound. So yung procedure ng pagbabaging mga, ng mga kahimas, meron ako sa akin channel. Kung paano yung procedure ko, Katulad ng sabi ko, marami ang mga diskarte ng mga pagbabapping ng mga detailer sa kotse. Yan. Yung tutorial niya mga kay Mas ng pagbabapping, meron ako dyan sa akin channel. Paki-visit na lang. Marami po ako dyan mga tutorial ng pagbabapping. ya para sa mga baguhan na gusto mong matutong magbapping. para sa inyo po yung mga tut ano na yan, tutorial na nasa akin channel. Paki-visit na lang po na hanggat maaari po sana ay bago kayo magpapping kung sakaling hindi nagliha ay lilinisan nyo muna yung area then tanggalan nyo ng asfalto or overspray so kapain nyo po ng inyong palad maramdaman nyo po yun at kung sakaling hindi po siya kain ng kerosene ay posibilidad po na yung po ay overspray or tinatawag ng mga anggi na pintura pwede pong pintura ng bahay kung sakaling meron kayong kapitbahay na nagpintura na po yung body painted pwede po kayo magsagawa ng paglilihan na number 3000 at hanggat maaari po sana ay yung mga kantuhan ay pakaingatan nyo po na maupod ang top coat or pintura yan so dalawang klase po or maraming klase ang pagbabaping na diskarte so sa gagamitin ko rito ay dalaw dalawang, klase lamang na, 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 na diskarte Siyempre yung pagbabapin ko rito ay gagamitan ko sya ng pompad Tapos rubbing compound na step two or 2 or 2.0. Then yung pangalo akong gagamitin ay wax na po. At bago nyo po sana i-wax, hanggat maaari ay ang um, kumintab or kuminang na walang hologram or swirl mark. Dahil hindi po kaya yung swirl mark ng wax wax bopping hindi po kaya kahit po yung mga minor na a uh, minor na acid rain hindi rin po kaya na wax bopping pinakamainam po ay rubbing compound at kung makapal naman po yung rubbing ko ano at kung makapal naman po yung ano yung acid rain pwede po kayo gamit ng ano ng step on rubbing compound at katulad ng sabi ko ay ugaliin nyo munang linisin at tapean yung mga plastic or rubber bago kayo magsagawa ng pagbabapping. Yan. So, dinap ko na lang mga kahimas. Gawa nang yung una kasi inupload ko, dinilit ko. Meron po kasi yung copyright claim na nakita ko. Gawa lang yun nga, kapitbahay natin ay mahilig sa sounds. So, ito na yung buong area. Yan, marami siyang mga tumiga sa dumi na hindi kaya ng kerosene or kerosene or hugas lang or bopping wax so kinakailangan ko siyang applyan ng ang uh, liha na 3000 bago ako magsagawa ng step 2 rubbing compound yan. syempre pati yung mga headlight kasama sa pagbabopping yan kaya lilinis muna natin itong sasakyan bago tayo magsagawa ng pagbabopping makikita nyo naman napakalabo nya So okay kailangan siya manubalik sa makintab. Pwede rin po 'yon, pwede kung wala kayong pump pad sa step 2, pwede rin po 'yung ano, 'yung cloud pad. Yun nga lang, hindi siya ganoon kakintab. Kapag cloud pad, may naiiwan po na um, pinagigutan ng cloud pad or bopping pad. Cloud pad, may naiiwan po kasi. Kaya nagamit ako ng pom Although meron naman po nabibili na na hindi ganoon kaapekto or may naiiwan na pinag-ikutan na bopping pagka gumamit ng foam pad or ang uh, cloud pad or tela na, na, na tela na pad na bopping tela ng pad ng bopping okay yan abubulan na lang tayo kasi yung ko po ay medyo local lang po kasi kaya pwede na rin po meron naman po akong pump pad para ma-release yung para, or para matanggal yung ano pinagbapingan ng cloud pad yan para sa mga baguhan ay basahin nyo po lagi yung instruction ng chemical bago kayo mag magbapping kung ano yung kaya niya ikating na mga pinaglihan may mga instruction po kayo kasi yon or direction kung ano yung kanya ikating for example dito sa parte na ito mga kahimas ay hindi ko na siya liliyahin so aalisan ko muna siya ng dumi or hugasan then after ng hugas alasan ko siya ng asfalto then hugas ulit para matanggal yung mga residue ng ang uh, ke ng kerosene yung amoy ng kerosene then pagkahugas ulit kinakailangan kong kapain yung buong area kung merong overspray so kapag meron pong nasabit sa akin palad ay agara ko naman po siyang gagamitan ng liha na number 3,000 5,000 or 7,000 6,000 meron po nun pwede nyo po applyan at katulad sabi ko ay ingatan nyo po yung mga kantuhan sa pagbabapping dahil pwede rin po makaupod ang bapping ng mga kantuhan so wag po kayo gagamit ng mga overspeed or, or, itulak po yung bapping dahil pwede po yung makaupod at ugaliin nyo rin po na bago kayo magbapping ay kailangan malinis yung bapping pad kahit anong pad po cloth pad or foam pad kahit kailangan po laging malinis para po hindi nagkakaroon ng hologram or swirl mark at kailangan din po ay hindi nakabilad sa araw yung sasakyan bago kayo magbapping so yan mga kayo mas yung procedure ng pagbabopping ko meron po ako dyan sa pickup uh, pickup na itim pula gray ang uh, mirage bios uh, honda jazz marami po ako dyan okay. ng tutorial ng pagbapping kaya pag-visit nyo na lamang po Ayan, napakarumi. At yan, yan po yung ingatan nyo pagka nag ng headlight. Ay yung ginagamit ng mga ginagamit po sa toll gate RFID. Pagka nagbapping ng headlight. Yan yung procedure nyo mga kahimas. Meron ako dyan tutorial paano mag-bopping ng headlight sa Honda Jazz na kulay itim. Ayan mga kahimas. May sa labas. Okay, mga pag-video na maayos. Dahil maraming matatay ng copyright. Mahirap na. Higit so, na 11 na milyong katao sa lungsod, maliban na lamang sa mga batang may edad na 6 pababa at mga estudyante na nasa ibang bansa para sa holiday. Marapes na ulang Tayo ng ulit mag Ganyan ang buhay. Mm uh -hmm. -huh. I guess I just lang. yung mag-edit kasi kapag ano kapag ganun nalulunasan ng nang uh, nang sounds yung background song ng man mo yung video mo eh pag edit kaya yung karamihan sa ano ko oh, sa video ko ng mga nakaraan ng mga nakara mga nakaraang buwan or past 2 months puro copyright ang nangyari copyright claim uh, siyempre hindi naman tayo marunong uh, hindi naman tayo professional na na pro photographer or videographer o editor uh, may mga bagay tayo na, na nakakaligtaan uh, bawal kasi kay youtube yung bawal kay youtube may copyright background song kailangan na hindi dalagpas sa 9 seconds kasi pag lumagpas ng 9 seconds ay copyright yun pero kapag igawa yan na ang uh, ang uh, mortise ano lang yung hanggang 3 counts hanggang 3 counts lang yun ang pagkakalam ko ay sa na napanood ko sa loob ng isang buwan pag nakatatlong ano ka nakatatlong copyright ka ano chupi ka na kay ano kay youtube <laughs> chupi ka na gawa lang palibago eh buti na lang ay uh, um, nalaman ko rin sa mga vlogger din na kung paano magtanggal ng copyright at salamat din, salamat din sa kanilang mga tutorial dahil hindi ko naman talaga alam eh nagkataka lang kasi ako bakit ganon sa pagbukas ko ng youtube studio ko merong copyright, ang daming copyright mga 1 30 yata yun o oh. Basta mga ganon, something ganon. Pero ano ko ko kontin lang naman natira. Eh, halos isang buwan akong dinakapunta ng, ano, ng computer shop. Buwan ang busy nga tayo. Hindi natin malay. Siguro meron pa siguro ako mga 35 na copyright link. Uh, copyright claim. Na hindi ko pa naalis. So, kailangan matanggal ko yun. Um, hindi kasi makapunta ng computer shop. Siyempre wala mo tayo pabili ng mga ganyan tablet. <laughs> Cellphone na po gamit natin. Kaya ang hirap. Tapos yun, focus po sa trabaho. Tapos pag after ng trabaho, edit ng video. Ganun talaga. <laughs> so ayan, abante ah, ko muna yung H100 para may pasok ko to doon sa, sa may iba na doon. Para mahugasan ko. Okay? Ano sabi na ito? Para trabaho na kasi bukas kakalang ko kasi bukas eh yung tawag dito ang um, portuner na kulay black eh ginamit pa kasi dapat yun muna bago to eh ginamit na kasi yung portuner eh ito na lang muna ay kasi kasahan yung hose So tayo muna ay maghuhugas at magtatanggal ng aspalto nitong Toyota Vios bago tayo magsagawa ng ating trabaho na pagbabapping. Syempre, mag-tape muna tayo sa mga plastic or rubber bago tayo magbapping. Yan, laging palala sa inyo lalo sa mga baguhan na gustong matuto magbapping or exterior detailing or polishing ang tawag sa ibang shop. Okay? So magkakaros muna ako mga kahimas. O, wait lang so okay na mga kapag Kapaghugos tayo. Kailangan mo na kasi hugasan. Kasi ang um, tawag dito. Kasama kasi si sa pompad yung ano, pompad or cloud pad yung mga buhangin na mga maliliit. Kasama kasi yun. Kaya sayang ang trabaho, sayang oras, sayang ang chemical, di ba? Kasi hindi kaya tanggalin niyo nang sa bapping lang, kailangan mo nahugasan yung mga dumi-dumi or yung mga asfalto tanggal ako naroon ng asfalto kaya sa mga baguhan bago kayo mag-bapping, kailangan ililinisin nyo muna yung area bago kayo magpaping pinakamainom po yun para hindi sayang oras nyo hindi sayang ang chemical diba kesa sa paulit ulit tsaka baka sa kakapwersa nyo na matagal yung asfalto tsaka mga dumi or swirl mark ay maupo yung pintura or top coat or clear coat kung ta sa ibang shop At pinakamainam ay tanggalan nyo muna na linisin nyo muna yung area kahit kung may asfalto, tanggalin nyo muna. then kung mayroong overspray, maaari kayong magliha ng number 2000. At uh, take note na ingatan po ninyo na pagliliha yung mga kantuhan. Lagi nyo po tandaan yun. Lahat po ng mga kantuhan ay ingatan nyo po sa pagliliha. At ganoon din sa pagbabapping. Huwag nyo itutulak yung bapping or, gagamit or gumamit ng overspeed. Dahil yun po ay nakakaupod ng pintura or top coat at ugaliin nyo rin po syempre na mag tape sa mga plastic or rubber na pwedeng tamaan ng mga tamaan ng babing pad dahil pwede po yung mawala sa original na itsura so ito muna lilipat ko yung kabila yung tawag dito H100 yabanti ko yabanti ko lang Eh, Ito naman syempre yung bios. Ayusin natin. Kailangan kasi hindi nakapilad sa araw. Parang hindi masayang ang trabaho. ng puno tayo gagawa syempre susi ito okay. Ayan, sa labas mga kaimas so tutuyuin ko na lang Ayan. tutuyuin ko na lang bago ako magkitape Uh, hindi kasi pwedeng hindi kasi pwedeng tapean 'to mga kanto, 'yung mga plastic kapag basa. Hindi kakapit 'yung masking tape so say sayang lang 'yung ano, 30 pesos masking tape, sayang lang di ba? Kaya tuyuin niyo muna 'yung buong area bago kayo magbapping or magtape. ito yung mga uh, heavy okay. tingin muna tayo syempre kasama rin yung ano dyan yung mga loob ng handle sa pagbabapping kasama rin yan ah, so, meron ako mga ano dyan mini bapping ganun na ginagawa ko mini bapping manual pwede naman yung manual yun nga lang ang uh, inip talo mas matagal yung manual gawa ng kukutunin kukut mo ng ano eh nang basahan na mayroong 2.0 or rubbing compound so, gaganon ni mo hanggang kumintap so, matagal kaya meron akong machine <laughs> nakabili na ako yung machine meron naman akong machine mga mas yung mini bopping para dyan sa mga handle kaso nga ang problema ay nga nahiram nga yung mga, yung mga bala ko wala na naisoli na lang sa akin machine, machine. yung mini dreamer ko yun lang naisoli, naisoli sa akin tapos yung ginamit ko ano pa papalya palya yung mini dreamer ko na sa mga ano ko mga last video ko lang din yung mini dreamer ko tsaka yung bago kong dreamer na binili para kapag may nanghiram ah, kinumpleto ko na yung pagkakabili para kapag may nanghiram na kaya naman sa nanghiram <laughs> nakakaya naman <laughs> baka sabihin ni kulang yung ano ko kulang yung mini vaping kulang sa accessories so kinumpleto ko na baka manghiram ka ulit sir eh <laughs> shout out sa'yo <laughs> baka manghiram ka ulit nakakaya naman sa'yo <laughs> ayan yeah. So, totoyuin ko muna mga kahimas ha? Oh, wait lang, tutuyin ko muna yung buong. So, ayan mga kahimas, nakapag-bopping na tayo ng mga ilang panel. Eh, uh, nakap siyempre nakapag-tape na rin tayo. Bago tayo magsagawa ng pagbabopping. Ayan. At ginamit ko lamang siya ng 2.0 rubbing compound at cloth pad. Or step to rubbing compound at cloth pad or tela na pad ng bopping at nagsagawa ako ng pagkitip sa mga handle dahil pwedeng maupod ng bapping pad na cloud pad Ayan. tapos ko lang muna ng cloud pad lahat then susundan ko na na ng foam pad yan. pwede kasi makalbo yung mga kantuhan na yan sa tama ng cloud pad based on my experience lamang po kaya huwag galiin mag tape out at, at ingatan ng mga sasakyan ng customer kahit na yung mga maliliit na pwedeng ikasira ng babi ng iingatan nyo yan so okay na dalawang panel dalawang pinto so cloth pad pa lang yan syempre yung kalahati ng hood ay nasample lang ko na rin yan, ko kasi yung buong hood kasi ano ah, hindi kaya ng kerosene hindi kaya ng kerosene so ibig sabi meron siyang dumi dumi na dumikit or overspray kaya nagsagawa ko ng paglilihan ng 3,000 or 2,000 pwede naman po yun kaya naman po i-cutting ng, ano yun, ng step 2 so bali yan mga kahimas ay nirepair na lang siguro ng first owner nilagyan ng Q-Tix kaya yeah, may gas gas nilagyan lang ng Q-Tix so okay din naman yan, tama rin naman yan if na ayaw mo pa magpapintura or wala pa pang pera pabil ng pintura okay din naman yung cutex para hindi kalawangin yung sakyan yung yero then dito sa bila ay nagliha ako ng minors gumamit ako ng liha dyan na 7,000 yeah, pwede rin naman yung mga nakahimas yung mga ano, 3,000 or, 2,000 so inapplyan ko lang siya ng, ng 7,000 kinamit ako ng liha ng 7,000 yan para pag hinap ay makinis then yan okay bali yung bumper ay meron din yung ano, uh, retoke or repaint yung bumper kaya ganyan ang pag pagkakaliha then yan trunk ay syempre niliha ko rin ng 3,000 lang mga kay so ayan mga kay mas bapping muna tayo ng handle meron akong dremel at same procedure lamang po yan ng pagbabapping ko ng body nagkaiba lang ng bapping so kailangan natin ng mas maliit na bapping para lumusot sa mga loob ng handle hindi kasi kasi kaya yung malaking malaking bapping uh, at ganoon pa rin naman yung mga chemical na kailangan natin gamitin pwede nating tayo magliha kung meron tayong bapping kahit wala mano mano lang nga lang matagal pag mano mano so, kaya meron akong machine o dremel para hindi makasira ng mga pintura ng handle gabi init nga din po siyempre uh, um, din po yan at pwede rin makaupod ng pintura at nga din rin po yung mga kantuhan na maupod ng mga dreamer mabating na tayo at ganoon din yan meron din yung chemical na 1, 2, 3 siyempre same different ng pagbabating ng body so, so ito na mga kay Masyon Toyota Vios. nakatapos na tayo. Okay. din yung hologram, tanggal na sa hood at yung mga pinagliyahan. Bagya. Meron din mga natira pang mga, ano, mga, mga, mga deep scratches na tinatawag na kailangan dumaan sa paint correction. nakailangan kailangan ni Pero syempre, ang trabaho natin dito ay ano lang ang uh, trabaho ng pambenta lang muna. At yan, kailangan natin ipakar wash dahil maraming powder. rubbing compound sa mga salamin. yan Okay na. So yung mga deep scratches po, pati po mga tayo ng ibon, kaya po yun paint correction. May kailangan pinturahan or spot repair. Then kailangan din, meron din kailangan na liyahin ng eh, liyahin, ng sagad ng bahagya para matanggal yung deep scratches or kung talagang malalim talaga ay kailangan talaga pinturahan or spot repair and after nyan ay kailangan ko naman siyang i-bopping wax gamit ay foam at APC na wax gamit ko. Pwede rin naman kahit anong wax basta meron nyo lang yung instruction na pwede i-bopping yung wax. Meron naman po niyan mga wax na pwedeng i-bopping. At salamat nga po pala sa lahat ng viewers ko at subscriber. Shoutout po sa inyo. Uh, solid viewers. Thank you po marami. At uh, kitakis po tayo sa next upload ng tutorial. Pagkakalak mo kasi Toyota Fortuner yung susunod sana nga <laughs> sana nga so thank you mga kay Mas at hanggang sa muli maraming salamat po sa inyo at ingat po kayo dahil ito at ano medyo mahigpit dala na MCQ so ayan meron pang dumi kailangan ko tanggalin ang uh, pregdikitan ng tape na naarawan at naulan na ng adhesive so kerosin lamang or, or wipe out pwede na yan kaya kaya na yan Yeah. So okay na yung nirepair ni or, or pininturahan na kaliwang bahagi at pati yung bumper so yung taillight at headlight ang ko na yun then tsaka na lang tong mga chrome lilinisin ko after ko mag -bapping ng bopping wax yan then yung plate number syempre kabit na rin thank you for watching mga kaimas salamat po na marami